mukbang, mga Philippine food. Kasi nandito kami sa Malaysia ngayon, so naisip ko na gusto ko is mga Philippine foods. Mga inihaw. Ito yung mga pagkain namin. Inihaw na bangus, inihaw na pusit, tsaka ano to? Ewan ko ano tawag dito. Hipon. Okra, talong, manok, ay munggan, inihaw na manok, and liempo. Yun, malayo pa hindi ko mapakita. Tapos may dessert din kami. So, itong mga foods na to, galing to kay Ate Kryzs Hoh. Ilalagay ko yung Facebook niya sa baba. Kung gusto niyo umorder sa kanya, pwede kayong umorder sa kanya. Okay? So, ayun. Meron din ako makakasama ngayon. Tingnan niyo, mahawak na ako. Kasi gutom na ako kanina pa. May makakasama tayo ngayon sa mukbang na to. Ang nagbabalik ang aking kaibigan na si April May. Hi guys! Pasensya na kayo. Patay gutom ako. Kain na kami. Tikman natin. Tikman natin isa-isa. Unahin ko yung kanin. Masarap siya. Medyo matabang lang. Pero masarap. So, ayun. Ano ba masarap? Parang gusto kong maghipon. Gusto niya akong maghipon. Gusto niya maghipon. At ito ang pusit niya. Susunod niya ako ang pusit. Okay. Mag-ano, opposite. Masarap. Kailangan pabibigyan ko kumain kasi makita tayo ng bumigay. Pagbigan ko lang. Hindi. Sarap. Lasang pusit. Tapos gusto niyo order kay Ate Kryzs. Kay Kryzs Hoh kayo mag-order, masarap. Masarap na. Ihaw-ihaw. Ano ko dyan yung link sa baba. Masarap siya. Masarap niya. Gagawa ko ng challenge. Para may challenge. Romantic naman yung mukbang natin. Magbabayad ng 1 ringgit bawat isang Tagalog sa board. Oo. Okay? Teka, magpa-practice lang ako. Kaya mo na, magbilang ako ng 5. Wala pa naman akong perang dala. Yan, bawal tayo magsalita ng Tagalog. Kailangan English. Okay? The game starts now. Okay. Okay. Me, I don't want to comment. No comment. Because I'm eating. Ito ang linggo. Delicious. What's inside? Tomato. And onion. One shrimp. I tried shrimp, very nice. So hard. I forgot to practice in the house. How? How can talk? How? I know you're all hungry right now while you are watching us. It's true. Because it's so yummy, you know. Yes, This is the Philippine dishes. Filipino dishes. It's true. It's true. No comment. No comment. It's true. It's really true. This one, Philippine. Philippine na. Makan, Philippine. Yeah. It's true. You know, I want to talk. But how? I want to get to pay. It's true. It's true. How? You try the others. Wait, how? I tried the liempo. Liempo is very juicy. True. It's true. It's very funny. This is the best vlog ever. This one. Come on. Because many food. It's true. This is my favorite. It's true. Eat. Shout out to all Filipinos here in Malaysia. You try the, what do you call this? Excellent. Not ano Okay, water game. Really don't want to talk. No comment. It's true. Okay, I will try the tilapia. Tilapia? Mali din sa rasa. Ay! 3 ringgit. 3 ringgit. Tilapia. Tilapia.
to speak in English. Tilapia. Ang Tagalog? Tilapia. Ay. Yeah, it's true. Ito. Guys, you don't know one thing about me. I eat a lot of rice. Me? I don't eat. It's true. I'm just like this, my body is like this, but I eat a lot of rice. I can eat 2 plates. Show them. Go and put more. 1 down, and I will put more. That's my secret. I can eat 2 or 3 plates. It's true. Very, very true. But I don't eat a lot of dishes. I just like rice. Even I eat egg with rice, I can eat a lot of rice. Even with soup only, it's okay for me. It's true. I'm always talking, you're not talking. I'm talking, I said it's true. It's true. One more thing about me. I don't eat vegetables. What do you call that? I'm sorry, eggplant. No, the other one. Lady finger. So we don't have man's finger. The mango is very sweet. I don't eat vegetables. I eat, but it's very seldom. Yeah. Very sweet. Mango. We stop talking Tagalog in English. Okay, we are not talking in Tagalog because she cannot talk anymore. Because you see, she just keep on quiet. Okay. Okay, game ko na. Ay, naku, alam nyo guys. Napakasarap ng pagkain. Napakasarap. Hindi, napakasarap niya. Ito, masarap siya. Masarap ang manok niya. Lasang-lasang manok siya. Masarap yung tilapia. Lasang tilapia din, ano? Tilapia nga lang ulam ko, guys. Meron pa sa tinatago yun. Nag-uumpisa sa letter, ano? Masarap ito. Ay, ganahan kayo. Nagugutom na silang ano. May pag-order na sila kay Kryzs Hoh mamaya. Gusto nyo mag-book kami ng mga prutas? Gusto nyo ba? Mas ayoko nang kumain ng maraming kanin. Nagda-diet kasi ako. Kung lang ko konti. Ako hindi. Ang lakas talaga kumain ng kanin. Siya Alam malakas. nila yan. Alam nila yan. Ako mali, konti lang. As in, super pagkanin ang usapan talagang hindi ko alam. Lamon kung lamon siya. Konti na konti na niya yung mga kinuha kong ulam. Ganyan lang, pero sa kanin. Malakas siya sa ulam pero mahina siya sa kanin. Ay, malakas siya sa kanin pero mahina sa ulam. Hipon. Hipon tayo. Pusit. Pusit tayo. Ang sarap. Busog na busog ako. Hanggang bukas ko nang kain to, guys. Sinama ko na yung pang tanghalian ko bukas. Okra. Yung okra, oh. Ang lambot niya. Dahil tinakman ko yung okra, hindi naman papatalo tong isa. Kailangan tikman ko rin daw siya. Hindi siya papatalo eh. Ito na, oh. Ten. Ayaw mo magpatalo. Ten. Tikman mo din ako. Eto na. Titikman na kita. Tikman ko na siya, ha? Ganito ang tamang pagkain ng talong. Ito ka yung talong. Maitim-itim pa rin siya. Pangatlo niya na yan. Ako nakita niyo naman, konting-konti lang yung kinain ko, ha? Tapos ang ulam niya, ito pa rin siya, oh. Dalawa pa rin ang ulam niya. Oo nga, no? Ang hipo niya isa lang. Ang kanan niya 3 na. Yan ang sekreto ng pagiging sexy. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot kumain ng kumain. Ay! Natikman ko. Tumalsik. Total ho, natikman ko na rin yung si okra. Hindi nagpatalo si talong. Ay, alam niyo ho ba?
Akalain niyo pa naman ho siya nag-request. Tikman ko daw siya. Ako, talaga naman, talagang kumpleto-kumpleto tayo. Tikman mo natin ang itlog na pula kung lasa siya itlog, ah. Kumain ka naman. Ano ba? Kainin mo yan. Ayaw mo na. Ganyan ang mukbang natin, mukbang sa laula tayo. Kainin mo yan. Kainin mo yan. Maalat mo siya. Maalat. Maalat siya? Maalat pala ang itlog na maalat. Ano? Alam mo na ho akong gana kumain, sa totoo lang. Wala ho akong gana kumain. Oh. Parang kasi masama ang pakiramdam ko. Ay ako. Sa kanya wala kayo makikita ebidensya. Kasi nakatabi ang lahat ng ebidensya sa sulok. Ayun o. Nagpunta sa letter L. Ang masarap po sa tilapia talaga ulo. Kahit saan namang bagay ang masarap talaga yung ulo. Ulo ng isda. Ulo nito. Ulo ng hipon, masarap din. Ulo ng ulo nito. Ulo ng pusit, masarap. Ulo ng manok, masarap pag inihaw. Basta ulo masarap talaga. Ang sarap talaga ng ulo ng pusit. Ang sarap ng ulo ng pusit. Nagkakatas-katas pa siya, oh. Sarap niya. Ang sarap niya lalo pagka nag-ano na siya. Nakikita ba nila? Baka lang katigilipin ko. Kasi majutin mo yan. Kasi natakpang kong gaan. Majutin kasi. Nakikita nyo ba? Ayan o. Baka lang sisilip nila. Ito o. Nakita nyo naman, di ba? Kaya nyo. Tapos na ako. Oh, diba? Ako din, tapos na ako. Ayan yung plato niya. Sa plato ko, no? Kasi, yun nga, malakas ako sa kanin talaga. Naka 3 plates of rice ako. Siya hindi, ulam lang siya. Kaya yun, bagay sa amin to. Ako kumain ng kanin, siya kumain lahat ng ulam. Huwag kayo mag-alala, may nakatago doon. Ayun o. Ulo nakalimutan. Ito ka pala yung masarap yung ulo o. Teka muna. Oh, yung ulo, ayan o. Masasabi ko sa foods, masarap siya, okay naman. Kaso, hindi na talaga ako kumakain yan. Okra kumakain ako pero not all the time. Talong kumakain ako pero hindi ganyan. Yung ano lang. Paano ka lang kumain mga once a month? May itlog. Basta bihira lang ako kumain ng vegetables. Tapos ito naman mga kamatis na may ganyan-ganyan. Hindi talaga. Itong mangga ito. Teka, may mangga masarap. Tilapia. Masarap. Bangus, favorite ko yan. Lalo na yung sang. Favorite na favorite niya yung bangus, lalo na sobrang favorite niya, hindi niya ako binawasan. Buong-buong pa rin yung bangus. Kaya kung sanay ng madaming ulam, yung kakain ka tapos iba-ibang ulam, ganyan. Hindi ako halal. Isang ulam lang ako. Magkamuli na ako madaming kanin. Hindi ako. Dalawang ulam po siya, hindi ko isang ulam lang. Ayun yung po, oh. Pinago niya doon sa kabila yung pinagbalatan niya. Ang sarap talaga. Alam niyo, busog na busog ako. Kahit kung may tumatawag sa akin, hindi ko sinasagot kasi sobrang sarap ng pagkain. Matamis ba? Matamis! Sobrang tamis ng mangga. Matamis! Alam niyo, yung talong ho, hindi lang naman ho ito pwedeng, hindi lang ito pangkain eh. Pwede niyo rin naggamitin sa mga kaaway niyo. Lagyan niyo lang ho ng orasyon na, ikaw, Nicole Parpat, tapos tusok. Ayan. Yung chicken, masarap din. Masarap. Lahat naman siya masarap. Lasang manok ko. Tapos, yung sauce, masarap din. Lasang toyo. Sauce. Hindi. No, it's not. It's chukan. Tapos, yun. Siya yung nakasama ko dito. Sana nag-enjoy kayo sa mukbang na to. Kung pinakita namin pagkain ng mga Filipino food. Next, kung may gusto kayong i-vlog uli namin, kung anong gusto nyo gawin uli namin, request lang or comment down below. Ayun. So, don't forget to subscribe. Yes, don't forget to subscribe. And share. Share nyo yung mga video na ito, ha? Share nyo. Ng mga previous na videos. Thank you so much. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching. Oops, don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos.
for more video. Hindi. Ano? Click the notification. Yeah, click the notification bell for more updates. Para mag-notify sila every time. Mag-comment na rin kayo kung ano yung gusto nyo pang next ulit, mukbang yun. Masarap naman po yung i-comment nyo. Yung talagang bongga. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.